Hello friends, kids! Ayan. Last time, nag-drawing tayo ng Spongebob SquarePants and Patrick Star. So, today, naisip ko mag-drawing ng isa pang character dun sa Spongebob SquarePants. So, may hula na ba kayo kung anong i-drawing natin ngayon? Ito na siya. Tantanan na. Ayan. So, si Mr Squidward. Hello friends! Today, tuturuan ko kayo kung paano mag-drawing ng Squidward step by step. So, ang pinihintay natin. Tara, simulan na natin ito. Ay, sorry, balik. Ayan. So, di ba, kids, friends, napakadali lang niyang i-drawing. And,
Kung medyo nahihirapan kayo, ang gawin nyo lang is post nyo yung video o pwede nyo i-backward para mas makuha nyo yung mga detalye na nahihirapan kayo. Okay? Or pwede rin kayong magpatulong sa inyong mga nakakatandang kapatid, kay kuyas and ates, and pwede rin kila mami and daddy. So, extend and enhance community quarantine natin. So, pwede natin maging bonding ang pag-drawing habang nasa bahay. So, guys, kids, friends, and mommies and daddies dyan, kung ngayon nyo lang nakita yung vlog na to or yung video na to, please consider subscribing para ma-notify kita sa mga future drawing activities, and hindi lang drawing, abangan nyo mga susunod natin ng mga artwork activities ni Kuya Bok. So, excited na ako na matuto sa mga bagong activities natin. Hanggang sa muli. Bye-bye! See you!